Antong po. So, nandito kami sa checkpoint. Ayan, lilista yung pangalan. Susi! Tagal naman wala. Bago umakyat sa Antong po. Kamotor! Saan? Dito na kami sa Antong. So, here. Ayan, ang daming tao guys. Ayan o. Di ba tayo, di marunong tumakas? Yes, Dito ka lang tayo. Eh, ginamad kayo kala. ano? Ayan o. Uwi ka naman parang ano yung Oh, tatay ko. yan. Uy, ako na lang. Kala ko na dito. Diba ito yung nakitard? Magkano to? Ito yung mini tama ka mo. Bounce na ako guys, bounce. Alexa is Umbrello. My uncle is Uncle GC. So she's vlogging vlog guys. Magbablog din tayo syempre. Ganda ng view. Daming tao guys. Sabi niya, may daming tao. So, magtitrip tayo nandoon sa taas. Ayun. Ay. Akyat tayo doon. Hi. So, we are here. Welcome back to Antong Falls guys. My name is Zayan sa Yung number niya madam? Madam? Ito na po. Ang itsura ng Antong Falls ngayon. So, ayan. Is marami. Hi, welcome to the vlog. So, another pool. Nasa bako, di ba? Uy, paano kayo bumaba? Baging. Yes. May dahil ba dyan? Yung ginagamit ni Tarzan. Yan o. Ano ginagamit ni Tarzan pang baging. Wow! Ay, gano'n na! Ayan, so ilang palapag guys. So, nandun.
guys ang nature. Ang daming naliligo guys. Ayun. Ang hirap guys oh, tingnan nyo oh, yung inaakyat. Ayan oh, trekking hanggang doon. Para makatawid tayo doon sa taas. Grabe. Grabe ang Anting Falls. Meron pa doon, pili ka pang akyat doon. Meron pa rin dito. Ayun, meron pa doon. Guys, nandito tayo sa pinakapagpok ng doon. Baka na. Taas. So, nakakapagod. Yes, so, pabaging. Palapag na naman tayo guys. Ayan. So mahirap lang umakyat. Diba tumataw yung ano? Ayan o. Tandaan eh. Ayan yung baging. Julian! Mahirap sila guys. Mahirap sila sa daanan. Ayan o. Para lang makapunta doon sa taas. Doon pa yung maganda guys. Parang swimming pool. Ito guys o. Pababa. Ayan. Doon, bababa. Ito lang yung nakakapagod dito guys. Mahirap yung daanan. Punta dito sa taas. Oh, ang ganda ng ano do. Hindi na may mga ganda na yun. Naliligo pa dun guys sa baba. Video mo kami pa. Mag-voice over ka na lang kasi pa. Ito mga chicks oh. Yes, akit ang mga ganda. Nabilit ka na kahintay sa Bababa na kami. Ito.